Ikaw na? Walang takamagwa dyan. Yan. Karabaw ka, dahil ka na naghiro. Anong boss? Ano, karabaw? Karabaw? Madulungo na. Dahil na naghiro ko ganyan. Karabaw, ay! Tanuyug-yugon mo. Karabaw mo man ang nakagako dyan. Tia. Kula. Ano yan na natatambayan mo? Talisay? Talisay manasaro manadangag ninyo. Alam mo nang minunga. Hilinga, grabe magkasarabad na sanga. Ayan mga idol, nandito tayo sa Surigao. Col! Ano pa man nasa Surigao na kita? Surigao hanggang kabuuan mo. Nasa naman na ibaya kita. Ano mga Surigao? Ay oragon si Kula. Maoragon minap. Asadol. Sus. Nahigos. Ano nangyari ka na asadol mo Kula? Patawa na kita. Anong gigibuhon mo dyan? Ano? Garo pigakod mo ha? Dahil pigtahi ko. Matahiyong ko, ta. Ano di matastas? Ah, panguna ko, pigakod mo. Dahil tahi. Ay, pala. Ano? Anoan? Bapor? Bako, dapor. Dapor? Dapor ba ngayon eh? Nata saru-saru ay una ko apat ta dapor. Hala, nawal pagtulo. Oh, ano spaghetti? Ay, bako, pansit. Yes, natupad na sa pangarap ko. Nasa Boracay na ako. Ano? Ano sabi mo? Boracay. Boracay kang kabuuan mo. Para nasa namanday kita. Boracay kang... Ay, Namanday pala. Shout out, Namanday. Mala Boracay.